Hello guys, it's Christine. It's your family budget. So good morning. So today is magang maga. Talagang parang ko lang i-film ito. At makalat yung likod. Okay, hashtag we live. Today, gusto kong ipakita sa inyo kung paano ko mag-pack ng orders. Kasi syempre, ikasama ko rin ito sa series nung ating about online selling. So syempre, kasama ito kung paano ka maging online seller. Kailangan alam mo kung paano mag-pack ng orders. Okay? Ito, own packaging pa rin to guys. So this is 60 pieces. So, alam ko medyo madilim siya dahil makulimlim ang labas. Pero, papakita ko sa inyo kung paano. Paano yung proper na expert. Siyempre, kung online seller ka, kailangan mo ng packaging tape. Sobrang importante nito. Scissor. So guys, since hindi man kayo makarelate dito sa aking tinitinda, dahil yung aking mga, sa mga hindi nakakaalam, yung aking mga products, o yung aking mga tinitinda is, dot bag fillers, yung mga party supplies, ganun yung aking tema sa aking shop, okay? So, kung hindi ka pa nakaano sa shop ko, ilalagay ko yung link sa description box is GKH Best Buy. Tapos, actually, may LBC ako, pero hindi ko masyadong ginagamit yung LBC. Dahil yung LBC, dalawa yung klase, LBC Express at saka LBC Integrated. So, yung LBC Integrated, feeling ko lang hindi ako masyadong kasi pagpasok ko, nung hindi pa ako nag-start mag-online seller sa Shopee, pasensya naman ako matulungin ng mic, hindi ko kinakain. Yung noon is parang si LBC yung yung talagang partner nila sa Shopee. So, nung pumasok ako, nagpalit na sila. So, parang si Black Arrow na yung kanilang talagang partner na Pero sa pagkakaalam ko siguro, parang yung mga old na mga sellers, sila yung merong LBC Integrated. Pero yung LBC Express kasi, yun yung akin. Yung ang customer, wala siyang COD. Kailangan magbayad muna ng customers sa Shopee or sa sa Shopee nga, magbabayad muna sila doon sa mga payment center. Tapos, saka ko basta may mga ganong proseso. Pero, masyadong komplikado kasi yun. Gusto ko kasi mas COD or something na para mas mabilis sa akin, mas convenient. Ang ginagamit ngayon is Black Arrow. Yun yung aking courier talaga na ginagamit ever since. And ngayon, ang maganda ngayon sa Black Arrow is, bago lang ito, mayroon ng Black Arrow own packaging. So, ngayon pa makita ko sa inyo kung paano. So, ito ako mag-pack. Hindi ko pa na ma-master kung paano ko na hindi malagyan ng pangalan. Pero talagang nilalagyan ko siya ng pangalan, ganyan. Like, for example, ganyan, lagay ko ng pangalan kasi, like, marami akong ipapack na orders. Kaya ngayon, alam ko kung sino yung may-ari nitong pouch. Kasi nilalagay ko sa pouch. Kasi yung mga basket na ginamit ko before, noon sa kabilang bahay pa kami, ginamit ko sa ibang mga bagay kasi napaka-bulky kasi niya, parang ang kalat-kalat. So, for now, eto lang muna yung ginagamit ko. Ngayon, hindi pa ako nakakahanap ng paraan kung ano yung lalagyan ko. Eto yung mga Black Arrow, na plain Black Arrow lang. There, nang mag-pick up, ibibigay niya sa'yo to. Meron kang copy nito, meron din copy para sa parcel. So, itong parcel, ito yung parcel guys ito yung maglalagay ka rin dito ng papel. So, alam na yan ng kasi syempre, yung aking items guys, medyo marami siya, maramihan. Kasi diba, pang birthday parties yung akin. So, mamaya pag-usapan natin yung another side nung kung for example, makeup yung inyo. So, ganito. So, dahil explain ko muna yung aking sa aking paninda kung paano kong ginagawa. So, etong sa akin is, syempre, pang birthday party siya. Usually, marami nag-order, maramihan yan. Kasi yung prices sa akin talaga is nagre-range lang ng 5 pesos pataas. So, yun yung prices niya. Kasi minsan pa isa-isa, meron din pa bulto-bulto na presyo. So, kagaya sa akin, like, pag mga party, syempre maramihan yun. So, 60 pieces. So, talaga nire-recommend ko na kailangan own packaging. Black Arrow own packaging yung kailangan piliin nila sa option dun sa shipping. Ganun dapat. Excuse me.
Tapos, pag hindi own packaging nakalagay, tapos makikita ko na medyo marami, aabot ng 60 pieces. At hindi ka kasi sa isang pouch, automatic ka-cancel ko yon. Kung hindi ka man i-cancel diretso. Parang i-approach ko muna si customer na pwede bang i-change into Black Arrow yung Black Arrow on packaging yung kanyang courier para ma-box ko siya. So, here, dito na papasok yung own packaging. So, sa aking own packaging, guys, yung maganda, meron pa rin siyang limit, pero, mostly hindi naman sila umabot sa limit talaga. So, pag own packaging, like ganito, medyo marami siya. So, gaya nito, marami siya. So, ito yung own packaging, maghahanap ka ng mga karton, mga boxes na pwede mong paglagyan para magkasya lahat. Yung hindi kakasya sa pouches. Ito pa. Own packaging pa rin to, guys. So, this is 60 pieces of items na so ito yung mga loot bags, yung mga prices hindi nilalagay sa loot bags, ganyan. So ito mga prices na to, nagre-range lang to ng 15 pesos each, merong 5 pesos each, so ganun yung prices niya. So 60 pieces. So kagaya nito, hindi siya nagkakasya sa box. So maghahanap ako ng box na mas malaki pa dito. Tapos yan. Pero syempre, pag mga ganito, okay lang naman i-diretso sa box. Pero pag mayroong mga maliliit, this one, mga ganito kaliliit, syempre ilalagay mo muna sa mga cellophane yung mga mga maliliit na bagay bago mo ipasok sa para hindi magkalo-halo sa mga malalaki. Pero eto, okay lang i-diretso sa box kasi malalaki naman na. So, yung pouches guys sa Black Arrow, eto lang. Eto yung large pouch. Ito yung medium pouch. Ayan. At ito naman yung small. Itong small, ito yung gagamitin ko dito. Ang gagawin dito, dapat sealed na sealed yan guys ha. So, gagamitan ko yan. Kayo nang bahala kung ilalagay nyo yung lahat. Ako nilalahat ko kasi inaalala ko lang pag uulan, baka mabasa yung karton. Kaya talagang buong karton yung nilalagyan ko ng tape. Tapos, ilalagay ko to dito. Ito yung, kasi maliit siya. So, yan yung ilalagay ko dito. After kong mabalot lahat yan sa tape, ilalagay ko yung pouch. Yung pouch dito. Para may ite-tape ko rin yan. Ilalagyan ko lang dito ng ilalagyan mo lang ng pangalan para alam mo kung sino may-ari niyan. So, dito naman, pag ganito sa mga pouches, sa mga pouches naman guys, noon, gumagamit ako ng bubble wrap. Alam niyo naman siguro yung bubble wrap, diba? Yung pumuputok-putok ng mga So, alam niyo yun. Wala kasi akong sample. Gamit ko yun. 30 pesos yung per meter ng bubble wrap. So, medyo mahal. So, medyo napapagastos ako. Siyempre, yung aking items is maliliit lang naman siya. So, imagine nyo lang, bubble wrap ko siya lahat. So, hanggang sa medyo tumagal-tagal na ako sa Shopee. So, nakahanap na ako ng paraan kung paano ko siya gagawin. So, aking ginagawa ngayon, hindi na ako gumagamit ng bubble wrap. Eto yun sa mga toys lang, ha? So, mamaya pag-uusapan natin what if kung makeup yung inyo. So, meron akong mga boxes dito. So, etong boxes yung ginagamit ko. Like this one. Eto, yun pa yung ginagawa ko guys, ha? Pinapasok ko lang lahat yan dito. Tapos, yung katinang ilaw ka. Pinapasok ko yan lahat dito. Then, yung mga maliliit, yun pa rin ha. Pinaka-importante yung mga maliliit, ilalagyan nyo muna sa mga plastic cellophane para hindi magkalo-halo. Tapos yun, ipapasok ko na lang siya dito. Kayo nang bahala guys. Lagyan ko ng karton. Papakita ko sa inyo yan mamaya. Lagyan ko ng karton. Dito ko siya parang karton dito sa kabila. Side siyang karton. Tapos ipapasok ko yung mga items. So, hindi na yan mababasag. Pero importante na yung mga boxes nyo gagamitin is ganito. Yung mga makakapal. So, secure na yung box, yung laman sa loob. Okay? Secure na siya. So, ito na yung ginagamit ko. Matagal na ginagamit ko yung box na ginagamit ko. So, mas nakaka-save ako sa ganun. At saka, hindi siya aksaya sa bubble wrap. What if, kung sabihin nyo, okay, paano ay akin yung aking mga
produkto is ano siya, makeup, like mga ganun. So, dapat yung kung sa mga makeup naman, usually, ginagamit talaga yun is yung mga bubble wrap. Yun, importante talaga yun. Kasi pag mga bagay na mababasa, guys, kailangan talaga naka-bubble wrap. Kasi doble-doble. And then, pwede din gumamit kayo ng boxes. Boxes and then bubble wrap. Yun yung ginagamit dapat. Para ma-secure. Like, for example, medyo madami. Like, sa lip tint, medyo madami. Kailangan yung i-box and bubble wrap. So, importante yun. So, ganun yung ginagawa, guys, sa mga, importante yung bubble wrap din. So, yung bubble wrap, mahahanap mo yun. Marami yung makakapaghahanapan nun eh. Usually, yung sa akin, nabibilhan ko yun sa mga nagtitinda ng tela. Doon ko siya nabili. So, try nyo magtanong-tanong doon. Pagpapak na ginagawa ko. So, ayun. So, simulan ko muna yung pagpapak dahil. So, ayun. Simulan na natin ang pagpapak. So, ayun lang guys. Hindi yata ako nakapagpaalam sa inyo nung last. So, I hope you guys enjoy. Sana ay may napulot kayo doon kung paano mag-pack ng items or ng mga orders. So, kung meron pa kayong mga tanong, leave comment down below guys. So, meron kayong mga questions. At kung ano yung mga gusto nyo pang malaman about online selling. Dahil sagutin ko ang mga yan. Katry ko. Pero, ang mga sa likod. So, ayun. So, see you in my next video, guys. Babush! And please don't forget to subscribe and like this video kung nagustuhan ninyo. And follow nyo ako, guys, sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. And yun. Babush!